Let bagay leave my body. 厉害厉害。Thank you. 看到 snow many happy。我讲话怎么好像很奇怪？没关系。对啊，我们那时候在晚上啊，在路上走路，很开心，感觉有 love 的感觉哦。但是走一走，很开心，不小心就变成没有 love 的感觉了。没有了。Ewan ko, parang gusto kong ikwento talaga yung kwento sa inyo, buong pangyayari guys. Kaso parang wala, hindi ko talaga, naiiyak talaga ako pag ikikwento ko. Hello， Hi， 大家，你是谁？ Hi guys, now I'm Jack. 哦 ，Hi guys， 起来。哦 ，Hi guys， 起来。Hi guys， Jack. 加，哎，加。Jack. Hi。Hi guys. Hi guys， 哎加。Eden. Welcome to our Mukbang vlog. 咱们该吃饭了吗？好，可以吃了。你先跟他们讲我们有什么？我们有龙眼、Yes， 龙肝。soy milk。我只有我老婆有，我是soy。Wala na kasing soya milk. Sisi! Yes, first time ko magsisi guys. At hindi ko alam kung ano nasa yan. Chicken, 鸡腿， Yes, minarinade ko yan guys. 玉米笋 Corn. ，corn 玉米笋，还有这个茄子，哈 Eggplant. 茄子茄子不是茄子是就是茄子，不是茄子那个？茄子。哦，好了，没事。鞋子这不是多血的鞋子吗？跟你们讲哦，是茄子，不是鞋子。OK， 好，可以吃啦。Pinagkakamay ko siya. Oh, Tapos haucho. ayaw talaga niyang magkamay. 你是什么？你要吗？脏脏。不会啦，很多人说你要这样子呢 ，challenge 呢。我肚子会痛。不是会动什么肝啊？不要第一次而已，现在老而已。婆，我在这里了，不要吃不行了，肚子痛很麻烦。妹斯炭好不好？好吧。当然， ayaw niya 当 talaga 然不要妹斯 guys 炭比较好啊，就是都不要。脏脏。Hello，不是脏脏哦，我的手很干净哦。没有，好了，可以吃了。好，开动！来，我要吃这个，谢我要吃谢。这个。老婆煮的西西好吃吗？ kain tayo guys. 老婆煮的西西好吃吗？ Chicken time. So ayun na nga guys, di ba? Na-delete ko nga yung ready to upload na vlog at na-stress talaga ako guys. Kaya ngayon, nag-mukbang na tayo. Sarap ng corn. Kain tayo. 有像西西的味道哦。 May sasabihin sa inyo si Jack. Mamaya. Saan ba sabi sa inyo?那个 corn 好吃耶，应该是我出酱布了。老婆疯了。好吃吗？好吃。ayaw talaga niya mukbang. Tama! 没有。
这个是我帮你用扁扁的，这个是有 couple 的感觉，有 sweet， ano bang Chinese ng sweet？很什么？甜，有 love 的感觉。我也是有 love 的感觉。不要。哦，没有 love 的感觉了。可以吃就好，等到它要刷牙。那么恶心啊！肚子会痛。好吃耶。对呀，好吃。这个是等一下，这个有。不是有那个calamansi的那个，金鸡的那个这个，我那你不喜欢哦？我拿这个好。Ala, napaka-arte, tatanggalin ko lang yung buto. 你用筷子拿好不好？我放哪里？放这里。老公，很多人说你要。Sorry，我还没有办法，脏脏哎。哇，ang bilis kumain ni 老公。你很快吃。好饿吗？好吃吗？好饿。我吃好吃吗？好吃。我第一次做sisig。O, ang oily nga lang ng sisig ko, guys. Bango sisig siya. Sarap. Next time, alam ko na. Huwag ko nang lagyan ng ng mantika. Kasi medyo ma-oily to. Ang naga-chiro na sa maway ka. 柠檬的味道。什么？鸡肉的味道。还有什么？好吃的味道。真的吗？对。 Ngayon lang kami nakapag-mukbang ulit ni Jack. So ayun na nga, may sasabihin ako sa inyo. Naalala niyo yung last na mukbang namin ni Jack na magkasama kami yung barbecue? Samgyeopsal. Sure talaga kayo sa vlog na yun. Talagang alam ko lahat ng nag-comment doon sa vlog na yun. Hindi ako binabash, kundi pinagsasabihan talaga ako, guys. At alam ko, dami akong natutunan. Kaya, yung vlog na yon ay yung prank na yon, nag-guilty din talaga ako dun, guys. Kasi yung vlog na yon, parang unang-una pa yung na prank vlog namin ni Jack. Nagsisimula pa lang mag-prank noon. Parang ikatlong prank ko siya. That's na. So, ayun guys, pasensya na kayo sa vlog na yon, sa prank na yon. At naiintindihan ko, lahat ng comments ninyo, naiintindihan ko, guys, kasi pinagsasabihan niyo talaga ako. Ayan, pasensya na kayo. 我已经没有肉了。这可以吃啊。有大夫的感觉。这个是比较有 love 的感觉。鸡肉而已，一个而已。这个是你吃就好，肚子会痛。快点。但是我很怕肚子痛。老婆，你刚刚洗手了吗？我洗手啦。但是你说你大便。我的肌肉好像还有血。Tapos na kaming kumain. Ayan, yan lang naman minukbang natin, guys. Tapos, ito na yung gusto kong pangutang. 我们明天要吃堆底了，我们明天要去hospital。好像没有去吹过的感觉。我这次有没有像没去吹过的感觉 ？Travel？ Travel in hospital。然后开始要 surgery 了，把我里面的那个什么钢钉拿掉。钢钉怎么讲？那个 steel。Bakal。Bakal。Tagalog。对。还是伊拉克隆。Tagalog。Bakal。Let Bakal leave my body。ano daw？ 厉害哦！厉害，你讲一次。Let Bakal leave my body。
Lihan. Thank you. Kaya natututo ako sa kaya mag-English na nga. Pagpasensyahan nyo na. Why we many happy? Because live my body. I don't like bagay in my body. Understand? Yeah, happy. 为什么你有 bakal sa那边？啊，老婆，我想到不开心的事情。可以呀、因为我们去日本的时候，去Japan的时候，我们那边很开心哦，honeymoon， enjoy honeymoon， 对不对？看到 snow，many happy。我讲话怎么好像很奇怪？没关系。对啊，我们那时候在晚上啊，在路上走路，很开心，感觉有 love 的感觉哦。但是走一走，很开心，不小心就变成没有 love 的感觉了，因为飞起来了，脚就断掉了。所以那个，难过。对呀、对啊，第一次去哈口哈北。对啊。Oh, ayun guys, nag-honeymoon kami sa Japan, Hakodate. Nagpunta kami ng Hakodate, Noboribetsu, Otaru, Sapporo. Otaru 断掉。Sa Otaru. 银行，断掉银行，Otaru。好难过，我都没有玩好哎，都没有玩很多哎。老婆 ，next time we go in Japan， Hakodate。Oh, buyaw na. 要啦。Na-trauma na talaga ako kasi ayoko nang babalik man kami ng Japan. Gusto ko yung wala ng snow. Na-trauma talaga akong nangyaring yun. Buti na lang talaga guys kasi yun lang yung nangyari sa amin. Kasi nung time na yan, meron na pa news na nag-honeymoon sa Maldives. Tapos namatay silang dalawa. Parang hindi ko alam na parang natagpuan sila sa may tubig na patay na. Hindi ko alam kung basta way back 2000 o mas early pa. 2018。 Oo. 对，2018。2018 ng December kami nagpunta ng... 10月1号断掉的。对，December 1. Yeah, next time December 1 we go Japan. Napakalungkot yan that time. Dati hindi ko talaga kaya na sabihin ba na yung mag-post sa Facebook, ganun, hindi ko talaga kaya kasi sobra talaga as in. Nalungkot talaga ako nangyaring yun, hindi ko talaga makakalimutan. Napakahirap maaksidente sa ibang bansa. Sobrang hirap. Kaya kapag naalala ko na naman, naiiyak na naman ako, guys!走 ，next time， 阿公哈的，Sapporo 还没有玩呢。我不要了。我想去，我还喜欢。Next time we go in February。我不要。February。Okay, beautiful。不要了。Ewan ko, parang gusto kong ikwento talaga yung kwento sa inyo, buong pangyayari guys. Kaso parang wala, hindi ko talaga, naiiyak talaga ako pag ikakwento ko. Lalo na nung time na yan. 没关系，我老婆说不要，next time 我们一定还是会去的。我不要。ayoko talaga ng may snow na. Sabik na sabik talaga ako makakita ng snow. Yung as in talaga napakaraming snow. Tapos, biglang ganun yung nangyari. Hindi ko kaya. Grabe. Grabe talagang nangyari sa amin.
我不要了，我去菲律宾就好了。啊，好啊，你去菲律宾，我去 Japan。可以哦，啊，可以哦，真的啊？可以没有啦，哦。一个人去耶，有你比较好。 Sana maulit-ulit yung gano'n namin, yung honeymoon namin na Hmm? gusto ko talaga ikwento sa inyo guys, yung nangyari na yun. Kaso siguro hindi pa ngayon, next time, kwento ko sa inyo yung buong pangyayari na yun. So, 明天我们去 hospital. 对啊， Nasa hospital kami bukas guys. 然后 At mag-vlog tayo. Try natin mag-vlog doon. 然后礼拜五是这里。 Friday siya surgery. 嗯， Tapos, 然后 maybe 礼拜六出来 oh, ，live in hospital，好快。 darating din si Bianan. Darating siya bukas kasi nga feel ko mas okay kapag kasama ko si Bianan kasi may mga sinasabi yung doktor na ganito gawin ko ay hindi ko talaga maintindihan kung ano ang sinasabi, kaya ayun, kasama ko bukas si Bianan. Nung na-surgery si Jack, ako lang talaga nandun guys. Tapos pag may sinasabi sa akin yung mga nurse, grabe, hindi ko alam, pilit kong iniintindi kung ano yung sasabihin niya kasi alam kong importante yun guys, na ganito ang gawin mo kay Ja, ay ganito ang gawin mo sa kanya, ganito ang gawin mo sa kanya, parang gano'n. 然后我下礼拜怎么上班？很麻烦。你要陪我去上班吗？开玩笑的，我老婆不可能会跟我去的。我还在想说如果可以的怎么话，为什么我没有跟你去？去。对啊，你去的话也没有钱啊。I-vlog ko dun si Jack. O saan ang vlog? 可以去啊，没有钱啊。 O saan ang vlog? 然后我坐在这边，老婆水，老婆我要吃饭，老婆我要给我打游戏，背我，这样子吗？好，我们要下岸了，好，你要来， shout out。艾丽卡，比娜凯，嗯，老婆，还有不？老婆不要吃了啦，不好看。好，水下。 Jen, Gino, Binon。 Gino, Penale, Toto, Hello po. Meme, hello po, Meme. Ename, Montenegro, Yes, hello Hello po po. from Surigao. Jerby Alas, Yes, hello po. Hello po. Ayan, been there sa Taoyuan. Sabi niya galing siya ng Taiwan before. Siguro, ayan. Menus, Kaluyon, Carry on. Yes, Carry on. hello po. Hello Hello po. sis, kamusta kayo dyan? Love from Atlanta, Georgia, USA. Ayan, kamusta kayo dyan sis? Kamusta ang COVID-19 dyan? So, ayan. Thank you. Ayan. Bella, Damensio, Yes, from Abbas, Saudi Arabia. Hello po. hello po. Ayun, kamusta din kayo dyan sis? Kamusta ang COVID-19 dyan? Brenda, Taketa, Yes, hello po. Hello, Hello tita. po. Kamusta kayo dyan? Generos, Rodrigo, Yes, watching from Taiwan. Ayan, may mga Opo. viewers din tayo dito, guys. Kamusta kayong lahat? Nakuha nyo na ba ang ayuda? Char! So, ayan, dadagdagan natin yung isi-shout out natin ngayon, guys. Gwen Gwen, Cabrera. Gabriela, Hello po. Hello. Rebecca. Rebecca, Kakusha,
Ang hirap ng apelyido niya, Kagusilia. Kakusiya. Yes, hello po! Hello po! Elnor. Eno Pekayo. Pagayon. Hello po! From Iloilo, Pasig City. Ay, akala ko Pasig City. Ayan. So, ayun lang guys. Yan ang vlog natin ngayon. So tomorrow, nasa hospital kami at ito-try natin mag-vlog doon. So, ayun guys. Kung hindi ko kayo na-shoutout ngayon, next vlog na lang natin ulit. Bye-bye! Thank you for watching guys. Sana nag-enjoy kayo sa paglalaman namin ni Jack ngayon na ewan ko lang. Bye-bye! Bye-bye!